the authority and the powers of the government ay exclusively belongs to the President. Kaya ang may pananagutan dapat, kung may laganap na korupsyon, may laganap na pagbabalik ng droga at kriminalidad, nanunumbalik muli ang mga kawatan at mga mandarambong sa gobyerno, nanunumbalik muli ang maraming problema at sakit ng lipunan, ang unang sisingilin mo dapat ay ang Presidente. So bakit ang kanilang panawagan, si Sara Duterte ang ipa-impeach? Diyan pa lang baluktot na ang pananaw na yan. Halimbawa lang, binabanggit namin ni Yusek Benranque at ng grupo na Marcos Alis dyan. Sino ba ang namuno na magkaroon ng sindikato sa budget for 2025? Sino ba ang nagkaroon ng hokus-pokus kung bakit ang budget na ito ay naging iskandaluso at puno at batbat ng kriminal na mga violations, kung kaya umabot sa Supreme Court at ngayon natatakot siya na baka ipatigil at i-reverse ng Supreme Court at madeklarang unconstitutional? Si Sara Duterte bang nagpirma ng budget na hokus-pokus o si Marcos? Diyan pa lang makikita mo na ang kabuluktutan ng panawagan ng Chapsoy Group na yan, na si Sara ang ipa-impeach, samantalang ang naghalo-halo at naggumawa ng kalo-kalo at ng mga pansit kalukuhan sa budget ay si Marcos. Pangalawa, sino ba ang nagpumilit na kunin ng illegal ang 60 billion pesos na pondo sa PhilHealth? At ang inutusan si Ralph Recto at sinabi niya na kulang pa nga dapat 89 billion. Mabuti nag-intervene ng Supreme Court. Si Sara Duterte ba ang nagpakuha ng 60 billion sa PhilHealth? Diba si Marcos? Pangatlo, sino ngayon ang may pananagutan bakit hindi makita ang 500 billion na Maharlika Diskarte Fund? Ang tawag niya Maharlika Investment Fund. Sa totoo lang, Maharlika Diskarte Fund yan. 500 billion, pondo ng mamamayan. Si Sara Duterte ba ang may pakana? Hindi. Si Martin Romualdez at si Marcos. At ngayon, hindi nila may paliwanag saan napunta ang 500 billion na pondo ng mamamayan. Dinamay pa pati ang Land Bank at pati ang Development Bank of the Philippines. Pangatlo, sino ba ang may pakana na palusutin ang mga tinatawag na flood control projects na naaanod ng baha at napupunta sa bulsa ng mga kontratista, ang mga bulok ng mga congressman? Lahat halos, sabi ni Senator Ping Lacson, 80% ng kontratista, mga congressman. At naaanod ang 1.3 trillion for 2 years, GAA 2023 at GAA 2024. Saan napunta ito? Si Sara Duterte ba ang nagpalusot nito? Hindi rin may paliwanag ni Martin Tambaluslos at ni Marcos bakit mayroong mahigit mga 400 billion na ginastos sa ayuda here, ayuda there, na alam natin na ang ayuda program ay political bribery at political corruption para bumili ng piki na loyalty ng tao in preparation for vote buying. So, bakit hindi ito iniimbestigahan? Bakit si Sara ang ipinapa-impeach? Ito pang malala. Sino ba ang inaakusahan ng taong bayan at ng maraming iskandalo nalulong sa paggamit ng bawal na gamot? Si Sara Duterte ba? So, hindi natin maintindihan bakit pinipilit ng grupong Chapsoy. Bakit ko pala tinatawag na Chapsoy? Kasi halo-halo. Una, nandyan ang mga kaliwete na dating pinanggalingan ko, mga urban operatives ng CPP, NPA, NDF, nandun yata sa Liwasan. Hindi ko alam kung pupunta dito mamaya para makikipagkaisa. So, komunistang terorista nandyan, CPP, NPA, NDF. Nandyan din po ang mga hilaw at mga hambog na nagkukunwaring sila lang aktivista, ang grupo ni Ontiveros. Yan. Mga sinipa yan ng CPP, NPA, NDF, mga rejectionist group. Nandyan din po ang itinakwil ng taong bayan na bulok na politiko, yung Dilawan at Tinklawan. Nandyan din po ang Magdalo, na wala nang dumalo kasi sila na lang. Kaya ang pangalan niya na hindi na Magdalo, walang dumalo na. Okay. Kaya Chapsoy, iba-iba ang kulay ng kanilang ideolohiya, iba-iba ang kasaysayan ng politika, pero iisa ang nagtutuhog sa kanila. Ano yon? Ang kanilang obsesyon na paralisahin, lumpuhin at mawala ang political influence ng mga Duterte sa political landscape ng ating bansa. Sapagkat ang Duterte political brand of leadership ay napakadelikado para sa Chapsoy Group na manumbalik. Sapagkat hindi sila pwedeng mamayagpag, hindi sila pwedeng mag-influence, at ang lalo na, dudurugin talaga sila ng mga Duterte kind of leadership kapag nanumbalik ito mga communist terrorist na urban operatives,
ang mga bulok na politikong Dilawan at Pinklawan at itong wala nang dumalo na grupo ng Magdalo daw. Okay, klaro tayo. So yan ang dahilan kung bakit Chapsoy Group sila. Yan din ang gusto kong ipaliwanag ni Yusek Benranque. Bakit mahalaga that the people should be educated well on the political situation pertaining to saan dapat ang pananagutan at paniningil nakasentro. Definitely not kay Sara Duterte. I will give you former Undersecretary Benranque, ang ating Tatay Ben, na walang kapaguran sa pagpapaliwanag Marcos Alisjan. sa Marcos Alisjan na programa nila. Ito po ang nangyayari ngayon, ang ginawa ni BBM at ni Martin, ni Lisa at yung mga magnanakaw na politiko ay isang pagpakikita na desperado na. Desperado na si BBM, natatakot na si BBM na malapit na siyang mapaalis ng taong bayan. Kaya nga ginawa niya ito dahil ulitin ko, desperado na siya. Anong sabi niya tungkol doon sa GAA 2025 na nasa Supreme Court na ngayon? Di ba? Yung nag-file daw sila ang destabilizer. Pero bakit siya natakot? At ang sagot niya sa kanyang contingency plan is shut down niya ang government. That is a sign of desperation na talagang wala na siyang magawa ngayon. Ha? Wala na siyang magawa. Kaya dito ngayon, nagpuntahan. Alam ko kung anong ginawa nila, bakit nandito yung mga, hindi nga nila daw alam. Diba? Bakit sila nandito? Basta pinapunta sila ng mga kuraparuko nila. Kuraparuko nila. So ngayon, sa simula kasi, nung ang mga organizer nangingimbita sa mga grupo, no? Kasi ang kanilang unang purpose, pag-usapan ang mga nangyayari ngayon sa gobyerno ni BBM na accountability, kailangan i-account ang presidente, kailangan managot sila, di ba? Parang nanglinlang sila eh. Nanglinlang sila. Kasi yun ang umpisa nilang panawagan na mag-meeting tayo dahil papanagutin natin ang administrasyon ito. Pero anong nangyari ngayon? Nakikita namin, nabubulgar si Kairik. Yung tunay na purpose, i-impeach na pala. Gago kayo, BBM. Gago din kayong mga nag-organize dito. I-impeach ninyo ang isang vice presidente na ang walang executive function kasi vice president lang. Standby lang siya. Bakit niyo siya ang i-impeach? Siya bang pumirma ng mga dokumento? Ha? Nandyan ba sa kanya ang pera? Nandun sa executive, sa pamumuno ni Bangag Bongbong Marcos. Nandun sa kongreso na siyang gumagawa ng pera. Eh wala kay Inday, wala kay BP Sara. Bakit siya ang inyong ipi-impeach? Eh mga gago kayo. Sumusunod lang kayo sa dikta dahil nababayaran kayo. Di ba? O speaking of back-to-back rally ninyo, o dito sa IDSA, alam mo, sino ang pinalaya sa IDSA? Tanungin ko kayo, sino ang pinalaya sa IDSA sa 1986? Marcos. Tatay niya. Tatay niya si Marcos. Okay. Sino ang nagpalayas? Di ba itong mga Pinklawan, Dilawan, mga komunista? Yes. So ngayon, pinagtanggol nila ang pinalayas nila. Sinuka na ninyo, kinain ba nyo? Gago! Sila naman Bubo kayo. Talaga naman sila nagpatak. Kayo nagpalayas sa mga Marcos, tapos ngayon, kakainin nyo uli. Anong klase kayo ng mga organizer, mga, kumbaga, makabayan daw kayo? Dahil pinalayas din si Marcos Sr. noong araw. Dahil you hated the sense of Marcos, but when kayo ang namumuno, you like the sense of Marcos? Oh? Nagnakaw din kayo. Galit kayo sa pagnanakaw ni Marcos, sa ama ni Marcos. E ngayon, after Marcos gone, kayo din ang nagnakaw. E ngayon, Marcos na naman. Pumalig kayo sa mga Marcos para magnakaw na uli kayo. Gago kayo. Walang katapusan. Talagang babagsak ang bansa kung ganyan kayo. Bakit hindi natin gawin yung tama? Magkaisa tayo para sa tamang gagawin. Huwag yung kayo ang mga destabilizer. Destabilizer ang mga Marcos dahil magnanakaw. Yung El Garden will nila, gusto nilang kunin. Ha?
binura pa nila yung Anti-Corruption Commission, Executive Order number 1, first day of Marcos, binura niya yung Anti-Corruption Commission. Bakit? Dahil gusto nilang magnakaw para walang magharang sa kanilang mga pagnanakaw. Yun ang katotohanan dito. Binura ang Anti-Corruption Commission dahil magnakaw sila, magnakaw. Pangalawa, yung agenda nila na bawiin yung ill-gotten wealth doon sa Amerika. Kaya pumayag na pupunta dito ang mga armas nuclear. Dahil dyan sa rason na yan, na ang Amerika na may hawak sa ill-gotten wealth nila, gusto nilang kunin, nakipagsapwatan kay President Biden, yun, pumunta ang nuclear, lumaki ang inka. Ngayon, nag-iba na din siya ng tono. Kasi, ang solusyon daw niya sa West Philippines, ipapauwi na yung nuclear missile. Yun na, magalit na din ang Amerika sa kanya. So, mag-antay siya. February 25, 2025, sa kalendaryo, 1986. February 25, 1986, pinalayas ang kanyang ama. So ngayon, papalayasin din siya dahil ibalik siya ng Amerikano sa Hawaii o may contempt siya doon sa korte. Kulong siya doon. Makantay ka. Yan ang mangyari sa buhay mo. Dapat lang kasi wala ka na sa matitinong pag-iisip. Diba? Shut down government. Kwento ba yan sa isang matinong presidente? Gago, baliw. Kasi adik ka. So ngayon, dapat ikaw ang i-impeach. Dapat ang mga tao ngayon dito, yung kanilang utak i-impeach ang presidente. Dapat. Hindi ang vice-presidente. Yun ang katotohanan. So, nada. Wala. Yusek Ben, para makabuelo si Yusek Ben, ililinaw natin ang issue nila sa pagpapa-impeach kay Sara Duterte, kinurakot daw niya ang confidential fund. Ito muna ang facts. Okay. Sige, dito daw, dito. Okay. Ito yung facts na gusto nating ilinaw namin ni Yusek Ben. Walang findings ang Commission on Audit or COA na may corruption si Sara Duterte. At there are more than 400 na mga agencies of government na may confidential fund. So kung sincero sila sa kanilang sinasabi na gusto nilang i-check ang confidential fund para hindi maabuso at makurap, bakit si Sara Duterte lang? Diba? Malinaw. Si Marcos Jr. sa 2023, 2024 hanggang 2025, ang confidential fund mahigit 10 billion pesos. Billion. Bakit hindi nila ito chinecheck? At ano na po ang status ng confidential fund sa iba pang agencies of government na umaabot mahigit 400, bakit hindi nila chinecheck? So kalokohan. Ang confidential fund, natural na may alias. Kaya may Mary Grace Piatos. Dapat nga may Jack Angel Chippy pa. Kasi ang alias ay cover para sa mga intelligence and confidential projects. Natural, hindi yan makikita na pangalan sa Philippine Statistics Authority. Kaso itong ang Kongreso, ang Tuwadco, bupols, hahanapin daw nila ang mga pangalan sa tinatawag na Philippine Statistics Authority. Si Ka Eric mismo naging confidential agent ng gobyerno. At hindi ko ginagamit ang real name ko. Pag pumirma ako ng confidential projects at confidential and intelligence projects. So illegal yun, hindi? Hindi. Kasi may totoong mga tao yan. So bakit ngayon ang ating pagdidiskitahan dahil lamang sa sinasabi nilang confidential fund, ipapa-impeach si Sara Duterte? Hindi naman siya ang may malaking kasalanan at nangungurakot sa pondo ng bayan. Kung hindi ang Marcos Jr. government at ang kanyang kasabwat na sila Martin Romualdez. So dyan palang foul na. Number 2 na punto. Walang findings, ulitin ko, ang Commission on Audit that Sara Duterte committed corruption. Ang lahat ng agencies of government nakakatanggap ng tinatawag na Audit Observation Report or Audit Observation Memorandum. So kung may AOM or AOR, ang ibig sabihin niyan, magpaliwanag ka. Pero hindi automatic na ikaw ay nangurakot o guilty sa corruption. Sana
ang 1.3 trillion na pondo para sa flood control project na hindi. Yun ang i-audit. Yan ang ino-audit dapat. Yun. O saan napunta ang travel expenses nila noong 2023 na pinakulong kami? 2.3 billion. Yan ang i-audit. Sino gumamit niyan? Di ba? Sabi ni Ka Eric, 1.8 billion ang travel fund ni Martin Romualdez. Yun pala, 2.3 billion noong 2023. At hinabol nila na bago matapos ang taon, ay pinamutmut nila para maglakwat siya. Yan ang dapat i-audit. So bakit si Sara Duterte ang ipapa-impeach? At malinaw pa sa sikat ng araw na ang kanilang impeach BP Sara ay paglilihis sa totoong isyo laban kay BBM at mga kasabwat. Pagtatakip. Sila pagtatakip. Yun ang totoong isyo. Kaya malinaw po na kami pumunta dito para magkaroon Paliwanag. ng pagpapaliwanag sa inyo. Oh. Kasi ang inyong viewers, ang inyong mga supporters, Oh, libo-libo na ang mga yan nakikinig. ang makikinig. Eric, Ang inyong nakikita. pag-post ng video nyo, Kaya Eric, ano masasabi niyo dun sa ano, sa nautot na eleksyon? Itong darating na Mayo, di ba may eleksyon na? Ito pa. sa 2025. Hindi ba sayang yung pera para sige. Yung Ito pa. printing ng balot. Ito pa. Kaya nga. yung Kaya 6 nga. million, yung 6 million. Wala. Kaya nga. Hindi mo Wala maliwanag kaming na tiwala pandaraya sa yun. darating na eleksyon ito. Pakipaliwanag mo yung sige. Bakit? Ito na ang hukus-pokos nangyari na. Ha? Nagprinta sila ng baluta. Authentic, genuine, at 6 million. readable sa ECM, Electronic 6 million Counting ballots. Machine. Iwan ko lang kung 6 million o Baka mas malaki. mas malaki pa yan. 6 million lang ang report. Pero alam ko, kasi bakit alam ko? Ako po ay nagiging executive officer ng Foundation for Clean Elections. Tumulong po ako noong araw, noong may dinadayak sa dagdag bawas. Kami po ang nag-research kung Naging paano watchdog ginagawa. kayo. Oo. Kaya nga alam ko ang mga kalukuhan dyan sa pumilik. Ngayon, umaandar na naman, magiging walang saysay ang eleksyon ngayon. Dahil, anong gawin? Ibibintayan ng mga taga-pumilik. Wait, kasabwat si Marcos, si BBM, si Lisa, si Martin, ulan na dyan, kasabwat. Bakit? Dahil gustong ipapanalo ni BBM ang kanyang 12 na mga senatorial candidates. 12-0. Pati mga congressman. Pati mga congressman nila. At yan sila magbabayad din. Kasi pagdating sa sa counting, ang i-distribute, yun ang kasi pipilapan na nila yun. Nagdagan ko kayo Sigben. Oo. Halimbawa, ang inaamin ng COMELEC na nang lumabas ang unang desisyon ng Korte Suprema Oo. na may mga kulang na kandidato na Oo. dapat ihabol, Oo. pinatigil nila ang Pinatigil. early printing. Oo. Ilan ang balota na Puno, inamin ng drama lang COMELEC? yun. 6 million ballots. Oo. Ang 6 million ballots nagkakalaga ng 22 pesos per Oo. ballot. That's 132 million pesos. Oo. No, 132 million pesos na balota. Yun lang ang inamin nila. May punto si Yusek Ben. Paano kung 10 million ballots? Sobra pa yun. At ito ay pakihawak po Oliver. Tapusin ko lang. Tapusin ko lang yung sinasabi ko kanina. Paano kung ang 6 million ballots na ito, dahil machine readable, pag sinabing machine readable, pwede mong ipasok sa Ika-count yun. ika-count kasi senador. Ang resulta. Ang resulta, party list, Party list. pati pababa, pati sa Davao Congressman. election, pwede. Kasi kasama pati ang Davao eh. Basta lahat Pati mayor. na naka-entry doon na gusto ng kumilik, Oo. manalo. Ngayon ito ang problema. Kung susunugin nila in public ang 6 million ballots, parang nagsunog ka ng 132 million pesos. Ngayon, kung i-shred mo o ipapalamon mo sa Magkapira pa machine, sila. oo. Ngayon ito ang problema. Nasaan ito ngayon? Oh, saan ngayon? 6 million earlier printed Oh, na machine na mga balota. Saan? Na machine readable. oh. So, may punto po si Yusek Ben Ranky dyan. Gagamitin na lang. Kaya nga, Oh, Yusek Ben, ito lang mo. kaya nga nakita ninyo yung mga survey bayaran nila. Tumataas ang rating ng mga kandidato ni BBM. Bakit? Mind conditioning dan para itugma doon sa panalo nila sa daya. May possibility. Yun. Kaya nga hindi tayo maniniwala
na tuwid ang eleksyon na ito. Tuwad. Tuwad. Isang tuwad. Hokus-pokus, dagdag bawas para ma-elect, kumilected ang tawag ko noon. I-elect ng kumilik yung mga kandidato ni Bibi upang panindigan pa rin nila ang mga kasamaang ginagawa sa administrasyon ito kung hahantong sila sa 2028. Doon, itutuloy nila ang pag-uusig sa mga Duterte. Lahat ng mga kamalian ngayon, ipahid nila sa mga Duterte. Correct. Pag may isyo malaki laban sa kanila, EJK Duterte, Ipis BP Sara. Mga Pilipino, nabudol na tayo nung pinili natin at binoto ang bangag na presidente na yan. Ngayon, huwag na kayong magpabudol, huwag na tayong bagkos, paalisin natin siya ngayon na. Marcos alis dyan! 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 Ikaw ang salot sa bayan! Ikaw ang problema sa bayan! Umalis ka na! Dahil yan ang tadhana ng mga Marcos na magnanakaw, sinungaling, diktador. Yun ang mga Marcos. Huwag na ninyong piliin. Huwag na ninyong pilitin na magpabango pa kayo dahil hindi na yan ma-rewrite ang history. Marcos, alis dyan! Marcos alis dyan! Down na! Bakit tayo naririto bago magsimula ang rally nila sa kabila? Sapagkat mahalaga po na may palaganap sa buong daigdig at sa buong bansa na ang may pananagutan sa paglala at paglupa ng korupsyon, pangdarambong at pagnanakaw sa kaban ng bayan, at ang may pananagutan sa panunumbalik ng korupsyon, droga at kriminalidad ay si Bongbong Marcos, hindi si Sara Duterte. Ang may pananagutan kung bakit naging sindikato at pupos-pupos ang budget 2025 at pwedeng hindi na ito gamitin at ideklara ng Supreme Court na unconstitutional, ang may pananagutan si Marcos. Eh bakit hindi siya pinapanawagan na lumaya sa poder at patalsikin sa kanyang pagiging Pangulo na inutil at walang saysay ang gobyernong kanyang pinamumunuan? Sino ba ang kumuha ng PhilHealth 60 billion pesos? Hindi ba sila nila Marcos at sila Rob Recto? At pinigilan ng Korte Suprema na magkaroon ng temporary restraining order at injunction, kaya hindi nila nakuha ang 26 or 29 billion na naiwan sa PhilHealth. Hindi ba yan ay pananagutan ng Pangulo ng Bansa? Eh bakit si Sara Duterte ang ipinapa-impeach at hindi si Marcos? Yan ang tanong ng mamamayan. Kung totoo na gusto natin pagbabago at matino na pamumuno sa pamahalaan, una sa lahat, tukuyin at tumpukin natin sino ang may pananagutan sa paglubha at paglala ng korupsyon. Si Bongbong Marcos! Si Bongbong Marcos. Sino ang may pananagutan sa pagkakaroon ng malaganap na kultura muli ng korupsyon at pandarambong? Si Bongbong Marcos! Sino ang may pananagutan sa panunumbalik ng droga, sindikato ng mga kriminal at ng ganun din ng mga oligarkong kahaman sa gobyerno ni Marcos? Si Bongbong Marcos! Sino po ang nagpasiro budget sa PhilHealth? Si Bongbong Marcos! Sino po ang may layunin na itinago ang pagbebenta ng gold reserve na 25 tons at nagkakahalaga ng 129 billion pesos? Si Bongbong Marcos! Eh bakit si Sara Duterte po ang pinapa-impeach? Kalukuhan. My goodness, mga kababayan, ito ang dahilan kung bakit kailangan nating ilinaw ang mga isyo na ito at bakit tayo nagsasalita dito, sapagkat hindi pwedeng tabunan, hindi pwedeng takpan ang katotohanan, sapagkat anong katotohanan, mga kababayan? Ang katotohanan, ang paniningil at pananagutan dapat nakasentro kay Marcos, sapagkat siya ang Pangulo ng bansa. Ang malinaw po na ang malala at malaganap na korupsyon na ito ay pananagutan ni Marcos mismo. Siya ang pumirma sa lahat! Yes! Siya ang panagutin! Mga kababayan, ibibigay ko po kay Ginoong Oliver para sa panghuling panalangin at pagtitipon natin dito.
Naman Diyos, sa hapong ito nagpapasalamat po kami sa oras na ibinigay mo sa amin dito sa EDSA Shrine. Lahat ng ito, Ama, pinapadalangin po namin ang aming kahilingan. Na one of these days, ibigay mo na ang aming mga pangarap. Napababain na po si Pangulong BBM. Dahil kung saan wala ng kakayanan, aming kahilingan na bumaba po siya ng peaceful at ibigay niya na po ang karapat-dapat para kay Vice President VP Sara. Dahil ang alam po namin na ang mga Duterte ay walang kasalanan. Siya po ang Pangulo, siya po ang dapat magkaroon ng accountability. Kaya sa umagang ito, Ama, pinapasalamatan po namin sa lahat po na nandito na sumusuporta para ipahayag ng katotohanan. Ang mga vloggers na nandito po, ang mga kapulisan, ang Robinsons, nagpapasalamat po kami sa mga guard na nandito po na patuloy na pinagbibigyan po kami kay Yusek Benranque, kay Eric, at kay Muslim Affairs, kay Ma'am Sara, ay kay Ma'am Syra, at kay Ma'am Karen, at sa mga vloggers po, at sa mga viewers na nanonood po ngayon. Nandito po kami upang ihayag ng katotohanan. Kaya lahat ng ito ba, pinapanalangin po namin sa aming Amang Diyos, na aming makapangyarihan sa lahat. Everybody say, Amen!